May nalog po, may x-ray ako Kuya Rod. May? Sabi po nung doktor, hindi po mabasa yung x-ray ko. Kaya po, kailangan ko daw po Nag-x-ray ka? Para kasama daw po yung sa puso ko. Ay, hala, sa puso pala yan. Sa puso ko. Oh, bayaran mo. Hindi pa man alam. Oh, bayaran mo. Kaya ng boyfriend. Kailangan po. Oo, kailangan ng boyfriend. Oh, wala si ate, di si Ido na, si Ido, ikaw na muna. Wala to si ate. Ako na muna Sheila. maglilinis. Para, kailangan mo ng boyfriend para magtibok-tibok. Total, kamukha mo naman si Sheena. Ayaw nga niya kay Edo. Gusto nga yun nakaputi. Mabili tayo ng ng double deck mula kay Ma'am Evelyn. Evelyn ano ngayon? Trapesa. Lapesa. Tapos ano daw, yung pinto. Ninang po ni Sheena. Bali wala tayong mabibili ng ganyang kasukat. Ang Ayun, gagawin natin, papasadya papasadya natin. Oo, mapasadya tayo ngayon. Kasi ito, ang sukat kasi nito, alanganin dun sa nabibili sa mga hardware. Kasi ang sukat nun, 80, standard. 80 by 210. No, maliit ito. Maliit ito. Papasadya na lang natin. Wala nga. na lang. Tapos Paano nga kasi dito Kaya double nga, deck? maliit. Ay kasi yun. Meron Papalasin solo. natin. Hindi ano yun ito, tatanggalin ito. Dito. Lilipat siya dito. Kasya yan dyan. Pag ganito, pag ganito. na sila ng space. Kasya. Kailan ka makapasok, Madeline? Sa Monday na po. Baka nilang pa kaya. Pag di mo pa kaya, huwag ka muna pilitin. Ako na muna malinis. So, siya na muna papalit sa'yo, si Edo. Kaya nga ako muna bayaw. Oo. Bayaw muna. Bye. Kumbay, nagano ka? Pagbanlaw ko na. Huwag kang lumabas. Magsabon ka! Nagsabon na nga ako niya ka. Nagbabanlaw na ako. Ano sinabon mo, sir? Nandito ko sa taas yung sabon. Pagsabon ko yan o. Ayun, yung washing. Kunin nyo. Kasi naman mamakayan. May washing machine pa pala daw na binigay si Ma'am Evelyn. Bilang aldo na naging bakla sila. Iba yun, sa iba yun. Marigold de Vera yun. Ha? Ibang sponsor Ay, na. ba yun? Sino kanino galing? Marigold de Vera. Pagkaan nyo yung lahat. Ito si Kulot at si... Sino nga yun? Si Straight? Si Sherry. Silang magkakapatid. Lahat ay babae. Sila na lang po yung ano dito. Kanino yung ano doon? Tindahan? Hindi sa inyo? Sa amin po yun. Nasa inyo yun? Nagbabantay. Wala pa tayo. Kaya nga maiigitan kayo dun. Ayos yan. May negosyo. Charity ang ano rin ninyo. Tindahan. Makuha na lang ano. May negosyo na po sila. Ayan na. Ayan yung washing machine. Mula kanino yan? Nakasulat dito. Maricord daw? Marigold? Marigold? Marigold. Saan? Ayan. May bagong washing machine. Dalawa ng washing machine nila. Marigold di Vera. Yan, mula kay Marigold. May dryer man eh. Yung dryer. Aba! Matindi. Pagkatapos yan, diretso sa ano na, gamitan. Pagka-dryer. Iba yan na yun. Kaya tayo ito yung diretso tiklop na. Nakatiklop na yan pag ano. Ayan, sinusukatan natin yung pinto. Kapagawa na lang natin. 25. 25? Centimeter oh. Tapos ang baba. Hindi magkaiba? Magkaiba kasi Magkaiba. hindi siya magkadikit. 26. 26. Sige yung baba. Bali, papasadya ito, papasadya ni. Sadya po talaga Ganda natin. dito, sliding door. Tapos, Galing ka pala. Nauna ko naman Kumikita ka. kaswapon. Ngayon nga isa Kahit lang wala sabi. sa'yo nagbibigay. Kung nagpaano sa ko yung matanda, sinasabi na ako, balik daw ako sa aga. Ngayon sana masiring pa ako. Pupunta ka sana. Pahilot ulit. Ngunyan, ako. Wala, binisita ka lang namin. Nagdala kami, oh. Ano yan? Walaan mo. Baka si Uyang ang laman niyan. Uyang. Si Uyang ulit ang laman, ano. Uyang, labas ka na dyan. Mas napatay namin si ate mo. May sakit ba ganyan, oh? May sakit, si Madeline. Masuk lang yun. Sablay ka na. Ito
napasuklay ito kay ate niya eh. Wala si ate niya, walang masuklay. May sakit man si Madeline. Pero yan. Ay, si Uyang, namimiss ko na si Uyang. Oo na, wallpaper. May naglagay Kensa ng inihiling a picture kung mga ibang tao dyan. Yan nila ang buwan ni Uyang. Namimiss na si Uyang. Ang Bumyang Tandem. Kanina, binigyan lang ako naman ni ating pera kung 20. Tama na ako ng kwarta. Tapos, igo na din. Yun bagang hinulugan kong arog sa latang sardinas. Oh. Binuksan ko na ito, binaak ko na. Ginawa na ko ni ating hinulugan kong kwarta. Ang naipon ko na lahat, yung lahat ng bariya ko, nagpapabuo akong papel. Papel? Ayan na ito. Tingnan. May ipon daw siya, may ipon. Ayan, Na yung dami. lahat yung papel ko. Oo. Ay, grabe mo. Parehas kami kayo ni ate. Meron din ba kasi ate? Huwag mong pakita. Ang pakita, itago mo. Pinapabuo ko. Itago mo, baka may makita. Ito na yung lahat ng bariya ko. May libo pati oh. Mayaman. Mayaman ba sa akin? Tapos Mayaman. yun, ano ko baga? Ano ako, kahapon sa barangay. Buti nga na kumikita ka pa rin kahit wala kami. Kakapera ka. Kakapira ko. Kakapera ka ba kahit di ka namin binibigyan? Dami mo. Mayo, nadidili siya. Dito na po. Magaling ka, di mo na kami kailangan. Ha? Di mo na kami kailangan. Si Madeline may trabaho. Ikaw, May dalahin siya. Madeline. si Sherry, meron? Anong trabaho? Ha? Mga pera. Anong trabaho? Anong ano niya? Anong racket? Facebook. Sayang wala siya sa ribbon cutting nila, no? Ni Bakit Ate Bina. papasok mo lang si Madeline sa inyo? Ganda ng damit mo, ah. Ano daw Match yan, match ay, na match sa naglalak kulay na. ng ano nyo, Ang bahay. ang sa... Ano paborito mong kulay, ano? Violet. Purple. Nyo, bahay. Mga kulay baga. Salamat ka. Salamat ka sa kanya. Salamat ka sa kanya nga. Ganyan, no? Madeline, thank you. Siyakaw. Niyakap tas Ate, ate. Ate. Hindi siya nga. Sino ba yung ate? Siya. Siya. Mas ate Pa yung siya. ate? Oo. Ako pang tulo, sunod siya Pangapat sa yan. akin. Ah. Ang tatlo ako. Ate mo na din yan? Baby face lang yun si Bombay. Ikaw ata ang bunso talaga. Sunod ka. Yan o. Nagmadali ka lang po. Sunod ka kay Kulot. May nakabunso niyo. Parang panganay pa sa'yo si Kulot eh. Yan pala pinakabunso. Yan o, yan naka, kulay orange na Bunso, damit. dito ka bunso. O, Tini, tawag ka ni Pera. Yan pala bunso. Yan ang bunso namin, Ayan, si pang-ani. Bunso. Dabaw, Tabi sabi kayo, ka dyan. tabi, tabi. Tabi kayong tatlo. Yan ang bunso Ayan ang namin. bunso. Pumuputi na. Mas itim to dati. Pumuti na Bombay ah. Effective yata yung tubig. Effective yung tubig. Nakakaligo na araw-araw. May chlorine kasi. May chlorine. Oo, may clearing. Madeline, bigyan mong 100 si Bombay. Mamaya. Buo ay buo. Pangbili mong merenda. Kasi yung sukli, Papagamot Bigay niya mo yan. sa akin, isang 100 lang. O, kayo bumili, ano pa yan, 900. Papagamot man niya yan. pagkaman ito may sakit to. Saka mabili ng ulam nyo, ng bigas, ulam. Tapos nagdag sa ano. Yan ang tatay nyo ay, wala si nanay nyo. Si Sheena ang nanay nyo. Magkano piyansa? 200,000? Ay, tayo ni Kuya Jason yun. May 200 ako dito. Namimiss na niya mama niya, oh. Si papa mo, nasa Kamukha ni Mukha Bombay. ni Bombay. Ayos po. alin? Picture frame. Ay, Mga picture mo na, o. Yan ang naglalaman sa burak. So yun, naka-orange, naka-push. Ganyan. ito po sila. Gamot. Magkano yung gamot? Oo, magkano yan?
Patingin na kuya. Ano sakit mo kuya? Arthritis po tsaka sa fibroid. Mura lang ito. Bigyan mo 200, baka may 200 ka dyan. 5 pesos lang isa nito. Bigyan mo 200, 200 ka. Wala akong 200. Ikaw may 200 ka dyan? May 200 ka dyan. Pagbiling gamot ni tatay. Kaya pasensya na po Opo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, 8. Kulang pa yan. 180. Ganyan ito. Wala kaming barya ya. Salamat po. Ano ba pare ko? Kaya sa lahat po. Sige. Sige. Thank you po mga kalinga for watching. God bless you all. And Jesus